driving it to Asmad. Oh! In your face, block by Omanzie Rodriguez. Sa ating channel ay marami na din tayong nagawa ng mga wasted talents sa PBA. Malungkot man ay kabilang na nga dito si Omanzie Rodriguez. Kamusta mga kadribol? Sa ating episode ngayon ay pag-uusapan nga natin ang manlalarong nakilala dahil napakalupit dumipensa at matinding shot blocker. Solido mula kolehiyo at MBA, ay bakit hindi ito nag-translate pag-akyat sa PBA? Halika, samahan mo kung talakayin at alamin kung gaano nga ba kagaling si The Human Eraser, Omanzie Rodriguez. Pero bago tayo magpatuloy, ay pakilike naman ang video na ito at pakihit na din ang subscribe button. Salamat! Isang Filipino-Indian ang 6'6" center na si Omanzie Rodriguez. Nagsimula nga ang basketball career ni Rodriguez na maglaro ito sa NCAA para sa koponan ng Mapua noong mid-90s. Dito na nakilala si Rodriguez na malupit sa depensa, partikular sa pambutata ng bola. Patunay nga sa pagiging halimaw na shot blocker ni Omanzie ay normal na itong nagkakaroon ng 5 hanggang 8 shot blocks kada laro. Bukod sa Mapua ay nakapaglaro din si Omanzie Rodriguez sa PBL para sa koponan ng Batang Red Bull. Naging parte din si Rodriguez ng NBA teams na Pasig Rizal Pirates at San Juan Knights kung saan nahirang itong NBA champion. Matinding shot blocker dahil may mahahabang mga galamay ay malaking bagay nga ito para sa championship run ng Knights. Bukod sa pagsampal ng mga bola ay kilala din noon si Omanzie Rodriguez bilang isang dunker. Ilan naman sa mga nakasama ni Rodriguez sa San Juan Knights ay sina Bonel Balingit, Chito Victorero, Chris Calagio at Rafi Rivas. Sa pagsasama ni Rodriguez at Rivas ay talagang nandidilim ang paningin ng mga binabantayan ng dalawa sa loob ng shaded lane. Nakapagsilbi din sa bayan si Rodriguez matapos maging parte ng RP Team na lumahok at nag-uwi ng gintong medalya noong 2001 SEA Games. Taong 2002 ay nagpasya ng mag-apply si Omanzie Rodriguez sa PBA draft kung saan kinuha nga ito ng Santa Lucia Realtors bilang kanilang 3rd overall pick. Dahil nga sa ganda ng performance ni Rodriguez sa NBA ay mataas nga ang expectation sa kanya ng Realtors. Matapos naman ang isang taon ay nailipat na kaagad si Rodriguez at napunta ng FedEx Express. Kung gaano naman kalakas magpatalsik ng mga bola at taas lumipad para sa kanyang mga slam dunks, ay mabilis na bumulusok pababa ang maagang PBA career ni Omanzie Rodriguez. Magmula ang FedEx ay nagpalipat-lipat na ito sa mga kuponang Red Bull at SMB at natapos kaagad ang PBA career sa Purefoods noong 2008. Sa PBA ay tila hindi nga naging sapat ang pagiging shot blocker ni Rodriguez dahil masyado itong manipis para makipagbanggaan sa mga katulad ni Asi Taulava at Alipik. Bukod sa wala talagang solidong offensive firepower ay hindi din nakatulong kay Omanzie Rodriguez ang pagkakaroon nito ng mga injuries. Sayang, noong pumasok ito sa PBA ay isa talaga si Rodriguez sa mga inaabangan ko dahil nga napakatindi nito sa NBA. Pero sa kasamaang palad ay hindi nga naging successful. Ikaw kadribol, napapanood mo din ba ang malupit na pambubutata noon ni Omanzie Rodriguez?